Ayan po at nakabalik na kami dito sa PGH. Ayan. Time check natin ay 1:28. 1:28. Ayan po, pa uwi na po kami ng Cavite. Bali, di pa kami makauwi ngayon kasi may follow up check up pa si Ami sa 21? Ha? 22, sa 22. Ayun mga kaparang Jason, good morning, good morning, good morning, good morning. Yun, araw ng Miyerkules? Huwebes. Araw ng Huwebes. Pizza 15. Araw ng Huwebes. Ngayon yung check up ni Ami sa PGH. Di pa namin alam kung makakauli kami ngayon o bukas. Kasi malalaman namin yung schedule niyan mamaya kung ano sabi. Pero kung babalik na naman kami na sa next month, uwi muna kami ng Bicol kasi yung tindahan namin doon. Siyempre yung anak namin. Pero kung isang linggo lang, doon muna kami ata sa Cavite. Isayang din yung pamasahe, magkano yung pamasahe, balikan 5K. Kasi i-prepare. Yung kasi? Dito kami sa Santa Misa. Tapos may binigay sa amin si Bayaw. Bali to? Box na ba natin? Doon na lang kasi para din na matanggal sa Hindi ko alam kung ano to. Na-raffle daw niya to doon sa doon sa Christmas party nila. Hindi pa namin alam kung ano yan. Siguro doon na lang yan sa bubuksan. Siguro Santa Misa, doon sa Siguro to? Cavite o sa Bicol. Abang-abang na lang sa pagbukas niyan. Pag-unboxing. Naraffle daw siya naraffle siya nung Christmas party nila. So, hindi pa niya binubuksan. Kasi binigay na lang sa amin. Abang na lang sa pagbukas niyan. Siguro bahay yan. Hindi, I think electric fan. Electric fan. Baka upuan. Aircon. Pero mabigat eh. Hindi mo dito. Mabigat siya. Oh. Hindi mo nga dito. Tiles to. Sabi ko, bigat eh. Yun. Yun lang. Bibit-bitin pa din. Wait lang. Ayan po. At nandun na nandun na si Bianan sa Hong Kong. Dumating na kahapon kaya natin namin ni Ami. At yun nga, yung salamin, okay naman sa pakiramdam na pag nag-i-edit kasi anti-radiation yung yung sa akin, wala pa naman daw tama sabi. Pero ba't nagda-dry? Ba't nagda-dry yung mata ko, nagluluha? Pero chinik naman, wala naman daw. Tapos si Ami yung nag-i-edit na rin kasi siya. Sabi ko tulungan niya ako sa pag-i-edit. Doon nag-i-edit kami. Dalawa na kami nag-i-edit. Ayan, abang-abang na lang kung ano naman yung balita ngayon sa pag-check-up sa kanya PGH. Let's go! Oh, lugan! Oh, lugan! Oh, lugan kayo dyan, lugan! Yan, papunta na kami ng PGH. Dito po Oo. Dito kambal nandyan sa kanto. Ay, pati ito. Oo. Wala pong sabi. Dito kambal. Pati yan ni mama. Pati ni Bianan. Nandito lang sa Quiapo. Dahil muna kami ng simbahan bago pumunta ng PGH. Kasi baka makauwi na kami bukas. Hindi na kami makakadaan dito. Daan na kami dito para magpaalam na uwi na kami sa Bicol. Kasi bukas baka din na kami makadaan. Kasi sa kami diretso. Ngayon po kami mamamatay namin. Kabagay ng Maria, nagpupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod ka pinagpala sa babae na
Aba, ayun na, bus oh. Bus. At yun, nakababa na kami sa Paura. Papunta ng PGA. Parang dito. Ito na. Ay, nawala ka. Dala pa namin yung regalo. Ayun na. Punta na sa ano. Buti na lang, pinalik yung paninda ko. Yan, pumasok na kami sa PGH. Ibinigay na namin yung blue card ni Ami. At natawag na rin siya. Tapos sabi nung ano, kumain daw muna kami kasi wala pa yung doktor mag-check up kay Ami. Kaya lumabas muna kami. Alas 12 na eh. Kaya sabi sa amin kasi ano, alas 12 kami pumunta. Kaya dumating kami mga 11:30. Wala pa raw. Kaya muna punta kami ng Robinson. At dala-dala ko pa rin yung ano, yung binigay sa amin ni Bayaw. Siyempre salamat kay Bayaw. Narapol kasi siya oh. Tapos sa amin na lang daw to. Hindi pa na binubuksan. Dami kong bit-bit pa uwi. Wala pang ano kung makaka-uwi kami mamaya o bukas. Malalaman niyo mamaya pag na-check up na. Naglabas ko sa pangalawang stoplight. Hindi ako na yung ano, alam na yung paabi. Yan, Robinson, Manila. Yung ni Grabe po po. Ay, napakaganda dito sa ano, napakaganda pala dito sa loob ng Robinson dito. Ilang ano na kami bumalik-balik, ngayon lang kami pumasok dito. Lawak pala dito. Napakalawak. Kainan, no? Kabalen. Eat all you can. Kabalen. Dino? Yung tumas, wala nang pambili dyan. Buti walang bit-bit. Nandito na lang kami sa McDo kakain para maiba naman. Paminsan-minsan lang naman kumain eh, kami sa mga ano. Wag nang drinks. Ayaw mag-drinks, tubig lang tayo. Hmm? Hindi pwede? Ito pa iba ng soft drink. Sige, minsan lang. Hati na lang tayo. Ha? Ito, kukunin mo. Yung alaki. Ano bala? Kain po tayo. Kain po. At gutom na. Pinalabas muna kami sa PG
PGH, tapos pakakain namin, babalik kami doon. Kasi sigurado gagawin na naman. Mura lang naman ba? Ano lang naman to, 99. Para may iba naman yung kainan. Ayan po, kain. Shoutout kay Kuya Sam. Shoutout sa mga viewers natin. Sa mga sponsor. Ayan po, nakabalik na kami dito sa PGH. Ayan. Time check natin ay 1:28 yung oras. Huwag ko lang umaga kami makauwi kasi parang konti lang naman yung mga pasyente. Ayan. Nakita mo dito. Shoutout kay Kuya Sam. Wala si Kuya Sam dito. Baka iba yung schedule niya. Dito mo din. Konti lang yung tao na yun. Pariyaman sa yan po pa, uwi na po kami ng Cavite. Bali, di pa kami makauwi ngayon. Kasi may follow-up check-up kasi amin sa
21? Ha? 22. Sa 22. Maaga sana kami nakauwi. Tantik natin ay 2:51. Grabe. Mauubusan tayo ng dugo nito. Mauubusan ng bala, ng baon. Kailangan numanap ako ng madiskartihan muna. Kailangan natin yung ano, tumawag sa ating mga kakilala extra. Ano, uwi muna po kami ni Ami. Diba? Bili muna kami ng ano, ng gamot ni Ami na resita sa kanya. Diyan sa kabila. Samia Road Station. Yung sa LRT. Approaching Mia Road Station. Mia Road Station. Mia Road Station. Baka naman ang Pitex. Nakababa na kami ng LRT. Po nasa PITX na kami. Papunta na kami Cavite. Pababa. Ayan, biglang nag-run out dito sa ano, PITX. Baba kita, no? Brown out. Meron na. Meron na. Baka din naman doon. Nandito na kami sa Tansa. Naglakad na lang kami ni Ami. Pupunta doon sa subdivision. 40 ang pamasay ko. Kano? 40. 40. Dito lang. Diyan Oo. lang. Sa kanto lang, no? Nakalakad na lang para makaano, minus. At mag-aantay na kami. Mag-aantay ulit kami ng ano, check up ulit. Yung tenga niya na kasi yung ano, sini-check up. Matyaga na lang. Kaysa uwi pang Bicol, pamasahe pa lang, magkano na? Gabi na. Nandito na kami sa kanila. Madilim. Ayan, dito na kami sa bahay nila. Ma. Ayan, pahinga na. Sakit sa ba. Lakad-lakad. Ayan. Bye-bye.